Oh, hello boss. Namutag. Oh, ano yan ko dili nang ba kay kailangan nga mo pumunod ka ra? Aw, nangita kag manok boss? Nakoy kaila boss. Intro ta din bigay para o ko lingaw din sa balay di pa kayo boring kayo. Oh, mga boss ka kayo na. Sige anya ko. Kaya mo lang to kung sa mga manok dara ba? Mga guwapo mga nang mga manok ka. Aw, anaw ka na ko da boss. Sige. Oh, Loy. Oh, ato taron dahil ta. Gwapo mo ka ng mga manok ka dara. Tara. Balik rin, nato di ako balik ha. Hindi ka. Dara na boss, dara sa likod ang farm boss. Dara na boss eh. Safety na dia. Ano yung palit ng manok? Okay? Okay, boss. Ngita ng manok, ngita ng kanang quality ng manok. Palit ko ng manok. Karong naong ni boss. Power ka rin. Hindi ka ba? Mga tayo ba? Wala, barato na naman ba? Sa 60 mil ko na mukha lang na pinabaratuhan na rin. Ha? Sa 60 mil ko. Power ka Power ka na, power para sa amo na mo rin. Ano yung lain ng mahal-mahal yan? Pagkaya ko sa lugar. Ano gwapo nyo kayo? Hindi boss oh. Ay, pinamahal ko manok yun. Sa may manukang matiya, magignaw. Si bate, mahal ka kaya boss. Ay, imported ka na. Hindi ka nag-China. Ay, napahal ka na. Mahalan ka na. Hindi naman po ni manuka. Outsinta ka na boss. Kuyang yun. Ako na ganang presyo boss. Mahalan ka na manok ka. Lantaw ng mga tiil na boss oh. Ano ako kayo? May tram ko girbegor. Wala mo istagan eh. May stag boss. Kung gusto ka stag. Pila ni pila? 80 mil eh boss. Sinta. Kini ako ni kaya tuloy na sa balay. Patakaya na ako ni. Gani mo ako. Mangita ka stag. Istag. Dala boss. Kung ngayta ka stag ba oh? Istag. Oh. Pila may kuanan. Ang istag niya. Ay, kasi kung tayong pataas ng presyo na boss. Dire. Oh. Patakaya. Oh, na yun. Oh, ganyan nga kuha lang mo. Mahal kayo na sa basang kurara. Ito ko sinta to. Sana 25. Pwede nag-split pa. Kuyang yun. Hangyo lang. Kuhan ay. Stag po na. Gamay pa kung nagasto na. Tapos may. Ha? 2,000? Baka yan 2,000? Muha ng 2,000 ay. So. Ang tahan nyo. Ito ano ito. Tawang nyo. Di kain lang mga tunin mo. Ito dito. Banyo ami atong manok dol kay mapalit si Bossing. Mahal ko kay mong manok oy. Grabe itong mahala niya imong naw sa imong manok kat imong naw ihaw nun. Ihaw nun? Ayo. Ha? What's up? Kamu na akong ihaw! It was at this moment that he knew. He fucked up. Yay! Shout out! Shout out ni ko kay ano nami ug kang Jake Kitty. Shout out. Oh, Shoutout po na ako si Hazel Rodriguez o si Angelica Jose o si kuan po, shout out na ako si Ma'am Loren Ramonta. Shout out kay Ma'am. Kapag ko ni Joyan Magdugitom o ni Joker 5. Shout out. Yes! Shout out ko ni Juan Kili o ni Ania Mangudato. Shout out. og shout out di ay ko ni Iris Magno ug ni Janisian. Shout out. Oh, maro to mga kabibas sa gusto magpa-shoutout first na mga comments sa mga bagong video na upload mga shoutout. And please don't forget to like, share, subscribe and click notification bell para update on mga bagong video na upload. Oh, maro to mga kabibas. Salamat ulit sa ito yung number 1 ng Tawil Viva!